Tinan niya mga katatay. Pinalis ko na. Kasi pag nahinang to, ayan na. Pag nahinang na yan dyan ganyan, hindi niya na magagalaw. Hindi na maipapalis kasi ano na siya. Makuberan.
eh. 22 karat pendant. At yung frame niya 9 to lang to. Ayan yan. Pero ito, yan, 22 yan. Coins. Ayan, nilagyan ko siya ng head. Ng blue. Ganun siya. Mga 50 grams to na 22 karat. Ayan. Medyo malaki yung value. International Precious Metal Bullion Globally Exchange Metal. Ayan. Polish ko na ito. Okay. Saka ito. Ilakayan ko yung ano niya. Ilakayan ko.
Tapos na itong isang mga kalagay. Pwede ito para itong frame. Ito 18 yan. 18 kaya ito. Pinapalam ko. Pinalitan ko ito. Ayan, baraso. Ang bato niya lapis, parang lapis ka na, lapis ka sulit, kaya kailangan tinatanggal pag-iinangan. Pero okay na siya, di ba? It's done. Ito na lang, hindi pa ulitin yung customer. Hindi pa tapos yan. Bracelet. Saka itong earring. Catch 'em all.